Tag-ulan na naman at naisabay pa ang mga anihan ng alagang manok. Kaya inaasahan naman ang pagdami ng mga langaw sa Bolo Labrador, Pangasinan. Gusto ko matanggal yung langaw. Sa pirmi, maperwisyo kami, kumakain kami, baka makain mi pwede yung langaw. Saksi si 2nd District Congressman Mark Cuangco sa problema ng mga residente. Pinangako ko po na kung sakaling akong maging congressman, kung manalo po ako doon, na babalik ako with some kinds of solution. Hahanapan ko po ng remedyo. So nakahanap po ako ng mga fly catching. Sa tulong ng munisipyo, mga eksperto at ilang ahensya ng gobyerno gaya ng DNR, naistuldukan ang kalbaryo ng mga residente ng Bolo Labrador, Pangasinan. Kaya, kamakailan lang, ininspeksyon ang mga manukan sa Barangay Bolo. Naunang tinungo ng otoridad ang Hadeco Farm. Hindi pinapasok ng tagapamahala ng farm ang mga otoridad. Pero kung pagbabasehan ng impormasyong nakuha na sa pakikipanayam ng mga entomologist, hindi umano na ayon sa standard practice ang ginagawa sa loob, kaya mabilis na kumakalat ang mga langaw. Alam mo, mahirap talagang kontrolin yan. Mahirap iwasan na makapasok ang langaw sa loob ng kulungan. Inaayos pa raw ang license to operate ng nasabing farm. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang sinumang kinatawan ng Hadeco Farm. Sumunod na tinungo ang Rosario Farm. Kumpleto ang kanilang dokumento. Mayabang lang po yung isang farm na sasabihin walang langaw. Opo. Kahit hindi po sa farm mayroong langaw, pero napakadabis sa isang farm na ganito na kaunting-kunti yung langaw. Kung maayos lang, mapatakbo lang na maganda yung isang farm at makontrol yung langaw control. Giit ni Congressman Cuangco, kailangan ng bansa ang mga manukan, pero kailangang ayusin. Pati DNR, imbitahin po namin dyan para makinig din sila doon sa entomologist na eksperto. Kasi hindi naman pwede natin isara lahat ng manukan sa buong Pilipinas. Anong kakainin ng tao? Right? Kailangan mahanap natin yung solusyon para mawala yung langaw kahit sa tag-ani. Ito negosyo, maganda rin ito eh. Yes. Hindi naman dapat natin sila pasara lahat. Basta tumutupad sila sa protocol sa mga gusto ng gobyerno. Dahil malaking business din ito po. Pero pag nakita na natin na nakakapurwisyo sa ating pong mga kabahayan dito, residente, at sa pangalawang business, pangatlo, hindi sila tumutupad, siguro mapipilitan namin kami na magsara, lalo na kung hindi na po mapayag ng DNR. Kabilang sa kanyang suwestyon ang pamimigay ng mga poultry owner ng fly trap sa mga apektadong residente bilang bahagi ng kanilang social responsibility. Nagbigay rin ng payo ang mga eksperto kung papaano mas maisasaayos ang kalinisan sa mga farm at maiwasan ang pagdami ng langaw sa lugar. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.